today pag-aaralan natin kung paano mag-create ng sarili nyong Microsoft account. Hi everyone! So today pag-aaralan natin paano mag-create ng Microsoft account. So first is, pupunta muna kayo sa microsoft.com. Ayan. The next is, dito sa part na to, mag-assign kayo. Since you don't have an account, you're going to choose create one. Okay. So, yun lang. Para nag-sign up lang kayo sa Facebook. So, create an account. O, get a new email address. So, for example, ang gusto kong email address ay teacher Zhai. So, pipili ako kung gusto ko ng outlook.ph, outlook.com, or yung panahon pa nung mga dinosaur, Hotmail. So, I choose outlook.com. Then next. Yeah, so enter the password you would like to use with your account. So, syempre, dapat ako lang makakaroon ng password ko. Hirap mag-isip ng password. O, ayan. I advise, pag gumagawa kayo ng password, kailangan alphanumeric. Ibig sabihin, may alphabet at saka merong number. Tapos, hanggat maaari, meron dong isang naka-uppercase or isang malaki yung letter. Or pwede yung dalawa, tatlo, basta may malaking letter. Mix siya ng malaki at maliit na letter. So, if you want to show your password to the whole world, then you click, you click this box. Pero syempre, dahil ayokong pakita sa inyo. Ayan. If you would like to get an announcement, syempre click nyo yan sa Microsoft. Ako yun. So, ayan. Choosing next means that you agree to the Microsoft Services Agreement. So, dahil masipag tayo magbasa, click next. So, what's your name? We need to just... So, name, for example, Jose. Avila. Next. What's your birthday? Just need a little more info. So, yung birthday ko is 26 April 1918. Okay, next. Before proceeding, we need to make sure a real person is creating this account. So, ito yung tinatawag na CAPTCHA. Sa CAPTCHA kasi pwede mo ayan, basahin na lang. Or mayroon dyan, choice na audio, meaning papakinggan mo. Please press 1 to play or press 1. Pero ayoko nun. Kaya pipili na lang ako ng picture. KYSMQ, and then click next. Ayan do, di ba may background ako? Yeah, and then finally, this is your 365. So, meron na akong 365 account. So, ayan na. Ganun na kadali. So, mag-create ka lang ng Microsoft account mo. So, next is, punta naman tayo sa office.com. So, si office.com, ayan. Ayan yung mga software na meron kay Microsoft. So, kung wala ka pang Office 365, then, ayan, pwede mo mag-install. Pero dahil meron na ako, so, hindi ko nakakailanganin yan. Sa next video, discuss naman natin yung mga different software na meron kay Microsoft. That is all. Thank you.